bumalik ang Uzi! Grabe, Christmas! Sobrang Christmas edition! Yes! Ayan, buong linggo pinasaya tayo ng aking kumare Makoy Dubs within stories and impression of CEO / work-life balance advocate through his character, Lisa V. O, may bago na rin character si Makoy. Ngayon naman, let us wrap up this story dahil isasalang natin siya sa Fast Talk. Kaya naman, Makoy, ito na ang moment mo. Tropay, naku po, matatanong sa atin ang ating konsensya. Ngayong gabi ay sasalang po ako sa Fast Talk kung saan sasagutin ko ang mga fun and intriguing questions about my life. Tara, sagutin na natin! Sweet or salty? For me, it's sweet. Sweet kasi mahilig ako sa sweets talaga. Hot or cold? Cold dahil gusto ko mas malamig maraming ice. Matangkad or mabango? Ang hirap naman yan. Sige na nga, go na lang ako sa mabango. Para at least pwedeng amoy-amoyin. Guwapo or may humor? May humor. Doon ako sa may humor. Importante ang comedy. Mahaba or mataba? Mahaba na lang. Oo, kasi mahaba ang aking pasensya. Love life or career? Love life. Love life. Oh, importante laging inspired. Kasi career, darating naman yan in due time. Spinning or yoga? Ay, nako. For me, spinning. Oh, ibang adrenaline rush ko pag spinning class ako eh. Early out or 4-day work week? Wow. Challenging ah. Sige. Early out na lang. Early out na lang. Kasi at least ang work, may option ka, free will mo, kung pwede mong iuwi sa bahay o hindi. TV star or movie star? Movie star. Movie star. Yes. That's the dream. TikTok or FB? FB. Auntie Julie or Lisa B? Ay, ako, hirap naman piliin. Ha. Pero sige, Lisa B. Dahil yun ang Lisa B. Dahil yun ang current kong ginagawa. Pink or red? Pink. Last time you watched a movie sa cinema? Last time na pinanood ko sa cinema is Wakanda Forever. The Black Panther, Wakanda Forever. Yon! Anong kinain mo for dinner? Kinain ko for dinner, giniling. Pinakamagandang lugar na napuntahan mo? Pinakamagandang lugar na napuntahan ko would be Barcelona, Spain. Yes, unforgettable. Last time you cried? Last time I cried? August 2021. Most embarrassing moment of your life? Most embarrassing moment in my life, sumakay ako ng MRT na may poop kasi grabe yung kinain ko na samgyup. Hindi ko na kinaya. Naparami ako ng kimchi. So, medyo nangamoy ng konti yung bagon at super dead ma ako. Totoo yun. Dito ko lang sinabi yan sa pay, ha? Dito lang. Di ko siya nilabanggit kung saan. Dito lang. Ano ang biggest regret mo in life? Hindi ko pinagpatuloy yung contract ko in a noontime show. And I think may mga remorse akong nangyayari pa rin. Pero naka-move on naman ako. What do you value the most in life? Peace of mind. Peace of mind is very important to me, and yun kasi yung natutunan ko along these years na when you overthink, nothing will happen. You'll just overthink, pero walang mangyayari. So, peace of mind na lang. When did you feel the happiest? I feel the happiest kapag I take long road trips, especially kapag gabi. Kasi mas nakakapag-isip-isip ako, or kahit kapag hindi ako nagda-drive, kapag ka nagja-jogging ako kapag gabi. I don't know, maybe I'm nocturnal. What is the most important thing that social media has taught you? The most important thing that social media has taught me, siguro, huwag kang maiinggit sa life ng iba because lahat tayo may proper timing na kahahantungan. What advice would you give to yourself? Advice I would give to myself would be, whatever happens, happens, and do not overthink.
This is it, mga katropay, para sa aking istorya. Sana marami kayo natutunan sa aking mga experience and sobrang happy ako na na-share ko siya sa inyo. Once again, this is Makoy Dubs and this is Uzi Moments. PNL exclusive pala yung tayo lang una nakaalam sa kwentong yeah, ang tagal ko na kaibigan si Makoy, hindi ko alam na may ganun siya sa MRT. Grabe! Baka kasabay mo kasi galing Samgyup na. Samgyup talaga. Pero guys, syempre hindi pwede si Makoy Dubs lang ang sasalang sa fast talk. Oh, what? Kaya may pa-fast talk din tayo sa ating guest jocks with our Christmas questions related to Christmas. Kaya handa na ba kayo? Wala kami choice. Yes. Let's go. 3, 2, 1, let's go. One by one na nga. Ah, sige. Puto bumbong o bibingka? Puto bumbong. Ah, bakit? Ay, hindi ako mahilig sa bibingka. Okay. Naman ganyan sa fast talk eh. Okay, kape o hot chocolate? Kape. Ah, lechon o ham? Ham. Spaghetti o pancit? Siyempre, spaghetti. Ice cream o cake? Ice cream. Malamig o mainit? Mainit. Ay! Sine o karaoke? Karaoke. Beer or hard liquor? Hard liquor. Yeah! Ay, yun! Huling regalo na natanggap mo? Ay, yun yung kanina. Bakulay. Hair dye. Oo. Sana ngayon, kumpletuin mo lang statement na to. Sana ngayong Pasko ay... Sagutin mo na ako. Ah! Oh my God! Masaya na ako. Ay, ano? Sana ngayon Pasko ay... Sana ngayong Pasko ay masaya tayong lahat at ma-renew ang kontrata natin sa party. Yes! O ikaw, sana ngayong Pasko ay... Sana ngayong Pasko ay masaya pa rin ako. Liligawan ka na. Ayaw nga, kaya maging masaya pa rin ako. Yeah. Pero ito guys, grabe sa pasok. Pero ito ngayon na napanood niya natin si Makoy na nag-reflect siya on moments on his life. Mm. Kayo ba, when was your happiest Christmas? Ikaw, happiest? Actually, lahat naman ng Christmas ko masaya dahil kasama ko yung family ko. Pero dati kasi pag Noche Buena, nung sobrang hirap pa namin, tinutulugan lang namin siya. Kasi nga wala kaming handa and super hirap ng buhay. Pero yung happiest ko yung moment na gising na kami ng Noche Buena kasi nihanda na kami. So, ano yung unang handa ninyo? Siguro, ayun, nag-spaghetti kami. Normal stuff na hindi naman namin nahahanda nung wala pa kaming ano sa buhay. Parang nung nakalipat na kami ng apartment, di ba naka-squatter kami. Tapos nung naka-apartment na kami, yun, nag-celebrate kami. Ganun. That's so sweet. Wow. Grabe. Parang appreciating everything talaga. Oo nga. Ikaw, Anthony. Ako naman, because I moved out of home at 21. Because I had to work on my business. Mm. One year, I thought my family wasn't going to visit me for Christmas. Hindi din ako makauwi. But then I think mga 11 p.m. on Christmas Eve, yun I heard a knock on the door, nandun na sila. Uy, grabe yun! Akala ko napaiya ako. Akala ko you heard a knock on the door, tapos yung biglangan niya pala, mga loan shark. 11 at night. Merry Christmas sa utak mo. Pero ako rin, yung sa akin, kasi recently yung sa pandemya, di ba? Nung 2020, hindi tayo nagkaroon ng totoong Pasko. Kaya nung 2021, this was during a point in my time na very ano talaga, it was really hard on me because I was in a toxic relationship. Tapos it was only after that that I was able to rekindle my relationship with my family. Yeah, kaya nung December talaga, yun yung tipong parang kumakain lang kami, tapos I looked around and sinabi ko, grabe, I'm so loved talaga. Oh, yeah. Diba? Ay, ang ganda, no? The joy of Christmas. Oh, yes. Alam mo yun, Marina. Oo. Ano ba? Pero guys, ito, speaking of mga natutunan, ano yung pinaka-importanteng bagay na natutunan mo ngayong taon to, this 2020? Go ahead. Ako na lang, si Aaron muna mag-isip. Sige, ako na lang. Si Anthony. Si Anthony, go ahead. Okay. Pinaka-importante na natutunan ko this year, siguro that, you know, if it's meant for you, it's going to be for you. Parang sabi ni Makoy. Yeah, if it's meant for you, it's going to be for you talaga. Ano yung naging meant for you dito? This year pala. I thought you were saying you. No, for example, this year, you know, with all the work that I've been getting and, you know, my progress in my career, talagang, there was days na kala ko, wala na eh. Lilipad na lang ako sa Australia, uwi na ako. But then, you know, something came up because
the person above God is he's really great, and he keeps providing for not only myself but for you guys as well. Yes. Si Karen. So yeah, that's what I really learned, that you if it's meant for you, it's going to be for you. Natutunan ko ngayong taon, ang iksi pala talaga ng buhay ng tao. Di ba ngayong pandemic, sobrang dami talagang mga close natin, mga na unfortunately nawala, nagkasakit, na parang we really have to value time and grab kung merong opportunity. Yun yung just live your best life without any regrets. Totoo. Yes, living life to the fullest. Yes. Ikaw, ako natutunan ko that there's no such thing as having a deadline. Lahat ng mga gusto mo, mapapangtan mo in due time, in the right timing. Kasi ako, there was a point in time na naging sobrang impatient ako. Kasi mabilis yung pag-scale din ng career ko eh. Kaya naging impatient din ako in a way that I wanted more. Pero iniisip ko lang talaga na it'll all come to me if I still work hard for it, if I still have the proper mindset for it. Yeah. So dadating ang panahon sa inyo. Ito yung saying dyan, Aaron. I'm not early, I'm not late, I'm right on time. I'm right on time. I'm exactly where I'm meant to be. Yes. Kantare, I love it. Pero when we return, kakantahin ulit ang ating guest musical performer na si Kimo. At syempre, makiki-uzi rin tayo sa mga ganaps niya this Christmas. Dito lang yan sa Uzi! Sabay-sabay tatanggapin ang tagumpay.